Kabanata 16. Ang buhay ni Rizal sa Brussel Enero 28, 1890. Nilisan ni Rizal ang Paris upang magtungo sa Brussel. Mga dahilan ni Rizal sa paglisan sa Paris. Mataas na halaga ng pamumuhay. Nagiging balakid ang mga kasiyahan sa lungsod sa pagsulat niya na El filibusterismo. Buhay sa Brussel Kasama ni Rizal si Jose Albert sa pagpunta sa Brussels. Nanirahan sila sa paupaang pinamamahalaan ng magkapatid na Susin at Maria Jacobi. Mga pinagkaabalahan ni Rizal sa Brussels. Pagsulat ng El Felibusterismo. Pagsulat ng mga liham at mga artikulo para sa La Solidaridad. Pagtatrabaho sa isang klinika. Pagbisita sa himnasyon. Pagbisita sa Amo armory. Mga artikulo para sa la solidaridad. A la defensa para sa la defensa, April 30, 1889. La verdad para todos, ang katotohanan para sa lahat, Mayo 31, 1899. 1889. Vicente Barantes, Teatro Tagalog, Junio 15, 1889. Una, profanasyon, isang paglalapas tanganan, Hulyo 31, 1889. Verdades nuevas, mga bagong katotohanan, Hulyo 31, 1889. Cruelda, mga kalupitan, Agosto 15, 1889. Pangpito, diferentias, mga dipagkakasundo, Shetrempa sh sh 15, 1889. Consequenias, Mga Walang Halaga, November 30, 1889. Lianto Irisas, Mga Luhat Katatawanan, November 30, 1889. Ingratitudes, Kawala ng Utang na Loob, Enero 15, 1890. Bagong ortografiya ng wikang Tagalog. Naging una si Rizal sa pagtataguyod ng Pilipinasyon ng ortograf ortografiya ng katutub katutubong wika gaya na lamang ng paggamit ng letrang K at W. Sa Tagalog na siyang lumi humahalili sa letrang C at O sa Espanyol. Nailathala ang kanyang artikulo sa La Solidaridad noong 15 ng Abril 1890 na pinamagatang sobre la nueva ortografia la lengua tag tagala, bagong ortografia ng wikang Tagalog, na kung saan inilat inilatag niya ang mga panuntunan ng bagong ortografiyang Tagalog. At ibinigay niya ang karangalan sa pagbaba pagbabagay sa bagong ortografiya kay Dr. Trinidad H. Pardo de Tavera na siyang kinikilalang author ng El Sacrito en la Lengua Tagala. Ang sans Sanskrit sa wikang Tagalog na siyang nailathala sa Paris noong 1884. Binatikos ni Rizal ang pagsusugal ng mga Pilipinong nasa Madrid Nakatanggap ng liham si Rizal mula kina Juan Luna at Valentin Ventura. Tungkol sa labis na pagsusugal ng mga Pilipino, kaya sumulat si Rizal kay Marcelo Del Filar noong ika-28 ng Mayo 1890 upang paalalahanan ang mga Pilipino na ang ipinunta nila sa Madrid ay ang maipaglaban ang kalayaan ng inang bayan. Masamang balita sa bayan. Nakatanggap ng liham si Rizal mula sa Pilipinas at tungkol ito sa lumalalang suliraning pag-agraryo ng kalamba at inusig ang mga kasama ni Rizal pati ang kanyang pamilya. Sumulat si Rizal sa kanyang kapatid na si Soledad noong Hunyo 6, 1890. Pangitain ng kamatayan na naginip si Rizal ng isang pangitain na maagang kamatayan at ipinaalam niya kay Marcelo H. Del Pilar sa pamamagitan ng liham noong ika-11 ng Hunyo 1890. Paghahanda para sa pag-uwi Nang malaman ni Graciano Lopez, Jaina ay nagpaplanong nagpa magtungo sa Cuba. Sinulatan niya si Ponce noong Hulyo 1890 para ipahayag ang pagtutol sa plano ni Graciano. Samantala noong ika-18 ng Hulyo ay ipinahayag niya kay Ponce sa pamamagitan ng lihim ang determinasyong makauwi. Desisyong magtungo sa Madrid. Blumetrit Jose, Jose Maria Basa Ponce Ngunit nagbago ang kanyang plano dahil sa, sa liha mula kay Pasyano na nagsasabing sila ay natalo sa kanilang mga natalo sa kanilang kaso laban sa mga Domenico. Domenico. Sumulat siya kay Marcelo H. Del Pilar noong Hulyo 20, 1890 para kuning abogado sapagkat inaapela ni Rizal ang kaso sa Korte Suprema ng Espanya. Hunyo 29, 1890, mula Brussel ay sumulat si Rizal kay Ponce na nagsasabing lilisanin niya ang Brussel susunod na buwan. At darating siya sa Madrid na atres o 4 ng Agosto. Sa aking musa, isinir, isinulat ni Rizal ang kaham, balhambal na tulong ami sa aking musa bunga bunga na pag-iisip sa kinasapitan ng kanyang mag-anak pakikipagkaibigan kay Petit Hakobi Dalawang bagay na nagbibigay saya kay Rizal habang nasa Belhika. Tag-araw noon sa Belhika at maraming kasiyahan dito pakikipagkaibigan kay Petit Hobi na siyang magandang tumangkin ng kanyang kasera. Umibig si Susan kay Rizal kaya siya na sa pag-alis ni Rizal noong huling araw ng Hulyo, 1890. Patung Patungong Madrid at sumulat sa binata sa wikang pranses.